Today, I will discuss equilibrium of a particle. So, ito ay continuation lang ito ng topic natin. So, meron dito mga discussions na involved natin about force vectors. Nakikita ba? Para nawala. Ta? Hello? Yes, sir. Nakikita po. Nakikita niyo din discuss ko? Yes, sir. Siya? Okay. Opo. Equilibrium of a particle. Madali lang ito. So, ayan. So, objectives natin. Una, free-body diagram. So, dito mag-draw tayo. Next, equations of equilibrium for a coplanar concurrent force system. Equilibrium of bodies acted upon by two or three forces. Equilibrium of bodies acted upon by coplanar non-concurrent force systems. Equilibrium of bodies acted upon by spatial concurrent force system. Equilibrium of bodies acted upon by spatial parallel system. Equilibrium of bodies acted upon by non-concurrent force systems. Ito class, itong mga topics, itong sa objectives natin. Ito yung mga matututunan nyo. Ano? So, ayan. So, una, condition for the equilibrium of a particle. Nakikita pa rin? Nawala na po, sir. Ay, wait lang. Bakit nawala? Kita po yata, sir, sa iba po. Baka po. Ka-error. Try nyo. Body lang nakapin. Ipin nyo lang. Ano, nakikita ba? Kita. Opo, sir. Kaso. Okay na, sir. Okay na? O, ayan. Okay na. Okay na? Opo. So, yan. Condition for the equilibrium a particle. So, a particle is said to be in equilibrium if it remains at rest. If originally at rest or has a constant velocity if originally in motion. Meaning, state remains at rest. And then, sinasabi naman na constant velocity kasi walang pagtaas and pagbaba. So, meaning, walang acceleration. So, yun class, tandaan nyo, ang equilibrium ay walang acceleration. That is why meron tayo ditong summation of forces is equal to zero. Okay? So, ano pala ang ibig sabihin ng equilibrium? So, equilibrium or more specifically static equilibrium is used to describe an object at rest. So, ayan, at rest lang siya, ano? No movement. So, ayan, so summation of forces is equal to zero. Why zero? Kasi di ba class, dun sa mga previous discussion natin, force is equal to MA. Kung naalala nyo pa. So, ang MA doon, yun yung M, which is the mass, and then the A is the acceleration. So, since wala siyang, since constant ang velocity niya, so walang pagtaas, walang pagbaba, so meaning walang acceleration and deceleration, so lalabas na zero yung value ng A. That is why summation of forces is equal to zero. So, ayan, class. So, dito, class, sa pag-solve nito, isiset natin na yung summation of forces niya is to attain equilibrium. Ano, class? Nakastock lang po dun sa isang slide po na free body diagram. Hindi po naggagalaw yung PowerPoint po sa ating discuss mo po. Ah, sige. Ako na muna. So, ayan. Okay. Entire screen. So, ayan. O, oh, kita na? Yes, po, sir. Kita na. So, dito naman, class. Oh, so nagets na yung ano, condition for the equilibrium of a particle. So meaning summation of forces is equal to zero.
So dito class, meron tayong mga forces, tapos isa-set lang natin na yung sum noon nung lahat ng forces na yun ay equal to 0 para makuha natin yung ibang mga forces na hinahanap. Ano? So magigets nyo yan by having a sample problem later. So yan, so the free body diagram. So a drawing that shows the particle with all the forces that act on it is called a free body diagram. Dito naman class, itong free body diagram na to kasi, ito yung ginagamit kapag part din siya ng pagsosolve ng mga problem sa student. Merong spring. Ano? Ano ba ng springs? Kailangan mo yung buong springs para lang maipakita mo. Ay, pag-alimbawa ball. Yeah, paano ba siya i-draw in kapag load naman ano naman siya i-set naman siya draw. So mamaya magiget paano. So dito sa springs meron tayong formula na F is equal to Ks. Okay? Where K is the spring constant or stiffness. And yung S naman. Force based on the figure. So meron tayo nung original length niya. Sir, excuse me po. Springs. Kasi meron tas mga problem na. Yes, sir. Sir, excuse me po. Putol po, sir, yung ano po, wala kanina po sa pag-start niyo po pag-discuss na po sa spray. Ay, baka sa signal mo yan. Sa lahat daw po, sa akin din po, sir. Putol-putol din. So, ano na? Sinagre-recording naman. Upload ko na lang yung recording. Ayun. So, yan lang class. Kung hindi nyo naiintindihan yung explanations ko, yung discussions ko, tingnan nyo lang yung mga ano, yung nasa PowerPoint, yung nasa presentation. Kasi yun lang yung dinidiscuss ko. And then kung may tanong kayo, i-PM nyo na lang ako. Ano? Kasi meron na lang tayong 10 minutes. Ano? Malaman yung meron kas mga problem na sa equilibrium of a particle na nakas kapag may spring yung isang part nung sa figure. So mas magigets niyo mamaya dun sa problem. That is why dapat makabisan niyo din itong F is equal to KS. Tunan niyo sa equilibrium. Class engineer na kayo. Sa o kaya isang object na support. So, dapat natin itong ganitong topics para kapag mayroon tayong klaseng project, malalaman natin kung ano yung support na dapat natin ilagay. Kung ano yung orientation niya. Halimbawa, sa isang stadium, sa isang room. So, para ilalagay nung na parang monitor ng laro, monitor ng games. So yung object na yon is mabigat siya. Okay? So itong ganitong klaseng concept, malalaman natin kung ano yung ilalagay natin na mga forces o yung mga ilalagay natin cables
or metals or kung ano pa man na support para ma-i-carry ganung klaseng monitor. Ano? So, yun yung class. Ganun. Isa yung sa application sa engineering. So, ayan. So, makukuha niyo yung weight nung object na yun and then gagamitin niyo sa pag-set ng mga forces na ilalagay niyo. Okay. And then, ito naman, cable and pulleys. So, a cable can support LA tension or pulling force and this force always acts direction of the cable. So, based on the figure, kapag cable naman, ganyan naman ang approach niyan. Ano? So, kapag pinag-cut niyo yung cable, meron niyang force, meron niyang pulling force, tension or pulling force. So, kung sa isang cable class, kahit dumaan pa yun sa pulley, ano, ang ay pareho lang. Ano? Yan. Yan yung tatandaan nyo. Kahit magkaiba ng angle, magkaiba ng yung isang haba lang ang force dyan. Next. So, ito class. Example ng so, the spear in the figure has a mass of supported as shown. Draw a free diagram of the spear, the chord CE, and the knot C. So, ito class. So, based figure, meron tayong mass na 6 kg. So, ayan class ang pag-draw niyan. Instead na i-draw mo pa yung ma-draw baba. Ano? Tapos isusulat yun ang force na yon. So, yung force na yung weight niya. Ano? So, mass multiplied by the gravitational or the 9, i-multiply ng 9 weight ng spear. Ano? Weight or gravity acting on spear. 8.9 by multiplying 6 and 9.81 based dun sa formula na W is equal to mg. So, yan class, merong cable sa taas, yung CE. So, meron din yung force. Force na magkikita ng weight. Ano? So, yun class, arrow lang din siya pataas. Ganyan lang. So, ito yung class ang pag-draw niyan. So, dun naman class sa stats naman, ito class, pag-draw niya ay ganyan. So, ito class. So, kapag kinat natin yung cable, FCE is equal to FEC. Same lang ang force niya. Opposite nga lang sila. Based on the figure class, ang drawing CE, yung weight, dito sa baba. And then yung FCD naman, meron siyang force with spin shaft. So, dito class, mahalaga talaga na malaman niya yung discussion or topic about springs. Kasi dito class sa problem na to, merong spring na support. Ano? So, ayan. So, ang pag-draw din niya, malagay ka lang ng force. Pero dito class, para makuha niyo yung force ni yung formula. Ano? Yung class, yung K is given. Yung nasa yun. So, ito naman isa, yung K ganun lang din. Ano? Lang din siya papunta doon with pag draw in detail. Ano? By arrow lang. Basta ang importante, ma-set niyo yung direction ng arrow. Pagdating naman class sa pag-set ng direction ng arrow, you can apply common sense, ano? Para ma-support yung weight dapat ano sararaan siya ano kasi kung pababa din yung pagkakaset niyo DC so may tendency na bumagsak yung weight so hindi maa-attain ang cable ano so dito kasi ang goal kasi dito object ay na deliver tapi ito na sa so diagram hagan. So, planar force systems, meron naman yung apat na force. So, again, mahalaga class na class makabisa yung process, ano, or matutunan nyo yung process. Kasi
naman class, wala naman doong essay. Ipapaano sa inyo, ipapadiscuss sa inyo. Halimbawa, describe this object, discuss this object. So dito class, ito sa engineering class, ang pinaka-important equations and then kung paano siya i-solve, how it works. So dito class, kaya nilagay ko lang yung mga figure para yun lang yung matandaan nyo. So, ito class. So, meron tayo ditong F1, F2, F3, and F4. So, why sinasabi ko class na involved vector? Yung natutunan sa vector ID natin dito. Yung sa pag ng mga directions, pag-set, nung axis. So, ayan. So, dito class, ang gagawin lang natin para hindi gumalaw yung bilog na sa gitna, i-assume natin na yung force, yung summation of force niya is zero. So, meaning balance siya. So, ibig sabihin, kurontrahan siya. Kaya ganyan, ang pwede mangyari niyan. Ano? Kasi class, kapag halimbawa, ang isang force niyan is kanya-kanya ng direction, kumbaga hindi sila kurontrahan, may tendency na yung object na yun is gumalaw papunta dun sa direction na kinatuturuan nung lahat ng force. Okay? So, hindi maaati equilibrium. So, dito class, kapag ang summation of force is equal to zero, so ganito lang yan. So, so pag in terms naman class, pag ang given naman class ay naka-vector siya or meron ng I, J, K, I, J lang pala muna kasi plane na muna tayo. So, I, J, ang pag-solve din yan, isahanapin nyo na muna class yung force niya using yung I and J na na-discuss na natin kung paano kunin yung force na yun dun sa force vectors na topic. So, dito class, dapat summation of force along x is equal to 0 and then summation of force along y is equal to 0. So dito plus sa topic na to, paano sir kung halimbawa sa pag-solve namin is nag-set kami ng arrow and then yung nakuha naming sagot is negative or mali. Ano? So dito class, again, pag negative class ang nakuha nyo, so meaning yung naset nyong arrow is mali. So meaning kabaliktaran lang nun. Ano? So, kung halimbawa, itong F2, pababa siya, sinet nyo na pababa, pero ang nakuha nyo is negative value, so meaning, yung F2 nyan ay going up, hindi siya going down. Ganun lang, class. Ano? So, kapag halimbawa, ito naman, class, F4, ano? Halimbawa, nakuha nyo yung class na value along X. Halimbawa, ang unknown dyan ay F4X, ano? F4X and then F4Y. So, kapag F4X, halimbawa, ang nakuha nyo is negative value. So, meaning, baliktad ang direction yan. So, meaning, itong F4 na to ay pababa instead na pataas. Ano? Going right siya instead na going left. Ano? Ganun lang, class. Ito, class, yung mga ganitong klase ng problem, i-master, ano? Kaya nyo itong isolve using calculator at hindi na kayo nagsisolve ng papel. Ano? Kayang-kaya nyo yan. Lalo na pag mas maganda na ma-practice nyo yan para sa board exam, pag may maganitong problem, direkta na sa calculator. Okay, ito, example. So, dito class, determine the tension in cables BA and BC necessary to support the 6 kilogram cylinder in the figure. So, meron class tayong figure. So, solve yan. Check ko lang kung gagana itong okay. So, ganyan lang yan, class. So, meron tayo ditong meron tayo ditong 60 kilogram cylinder. So, magdadraw muna tayo ng pre-body diagram. Ano? So, pagpasensyahan nyo na, class, ang aking drawing. So, ayan. Kunwari, pababa yan. Straight yan, ano? And then, meron naman tayo dito cable, support. So, pag ganyan. And then, meron din tayo ditong cable support, pag ganyan naman, pataas. So, ito class, why inassume ko na pataas? Para class, makerry niya yung object na to. Kasi kung ang isa lang dito ay pababa, pwede siyang mag-collapse. Ano? Pwede mapunta siya dito kung ito ay pababa. Pwede naman na mapunta siya dito kung ito naman ay pababa. So, ayan. So, dito class, mahalagang ma-consider niyo yung mga angle. Kasi sa pag-solve.
45 na loob. Ang pangit. Tulad ko. Basta 45 yan class. Ano? So, dito naman ay, ito ay 3, 4, 5. So, yan. So, ito naman 60 kilogram. Yan na ba yan? Hindi. No, kasi ay mas lang yan. Hindi yan weight. So, imumultiply pa ba? Multiply pa natin siya sa 9.81. Sino makakapagbigay ng ano? Padictate daw. 9.81 multiplied by 60. Pangit. Sino? 9.81 multiplied by 60. 588.6 po, sir. 500 ilan? 88.6 po. Okay. 588.6. So, nanginig ako, nangingirinig ako, nandito pa yung galit. 588 point ano? Point ano? 0.6 po, sir. In 6 kilonewton. So, meron na tayong ganitong value ng force. So, masasolve na natin. Ano? So, mag-summation of force tayo along x equal to 0 and then summation of force along y equals to 0. So, kasi dito class, meron, magkakaroon tayo dito ng two equations, two unknown. So, kadalasan class sa plane, ang mga problem dyan ay two equations, two unknown. Kapag spatial naman or 3D naman siya, kadalasan three equations, three unknown dyan. So, ganun class ang pag-ano. So, dito class, kapag nag-summation of forces along x tayo, sige daw, padictate, ano dito sa kabilang ito, dito sa force AB. Force AB. Pangit yung sulat. Force AB and ito naman ay force BC. BA pala ito class. Again class, sa pagsaset class ng force ha, sa pagsaset ng force ha, kung anong, kung paano siya isaset yung ano nun, yung pagkakaulat. Kung saan class nandun yung tail, papunta dun sa arrow. Ano? So halimbawa ito, dito sa figure, so ito ay force BA kasi from here papunta doon. Ito naman force BC from here papunta doon. Ano? So ayan, sige daw class, padictate daw summation. Ano yung summation of forces along x natin? Ano yung una? So meron tayong FB multiplied by 4 over 5. Naalala niyo pa? Saan 4 over 5? Ano? So, ito class ay papuntang left. Negative or positive? So, negative. Go with left siya. Ano? Yung BC naman, plus ang summation of, dito naman ay F, C, cosine ng 40. Ano? Ito class Y. Ba, meron ba siyang Y? X? So, equal to 0. Or, since siya, kahit i-plus 0 or minus 0 natin yan, 0 pa din. Ano? So, yung is summation of forces along y. So, pag summation of forces along y, ang pataas natin positive. Ano? Summation of forces along y. So, dito class, ano yan? And paano yan? So, F BA pataas class, so positive, so FA by 3 over 5 F sine 4 5. Itong volume 588.6. So ito class, meron tayong two equations, unknown. Ano? So, ano class ang value ng FBA and FBC? Pabigay daw. Sige daw, isolve nyo daw kung paano. So, kasi ito, F, kakatay dito ng value, ano, in terms of, ano, F, FBC, ano, tinakuha na itong FBA ay equivalent siya sa
ganito ng, I don't know the value here, kung ano, date na lang. So, makukuha natin na ang value ng BA in BCI, dan ito. Na yun, class, i-substitute nyo dito sa pag nakuha nyo na yung value ng BC, shoot nyo naman dito, dito, kuha nyo na yung value ng FA. So, ano class ang sagot? Meron na nakakuha? Hello? Pag may nakakuha na, sabihin ang pangalan and then i-dictate yung sagot. Ano? No, meron. Anong sagot? Hello. Ganda pala yung puti. Sir, patry ito, sir. Ganda pala yung puti. Yung puti. Hello? Sir, try lang to, sir. Sir, dun sa FBA, sir, ang sagot dito, sir, is 36, sir. Tapos, so, sa FBC, sir, is 546.72. Pa? Marquez? Yes, sir. Eight daw, iho. Try lang po to, sir. Doon po sa FBA, sir, ang sagot dito, sir, is 36, sir. Tapos yung FBC, sir, is 546.17 po. Choppy, choppy. Hello? Hello, sir. Take mo daw ulit. Sa FBA po, ang sagot po dito po ay 36 po. Tapos po sa FBC po, ang sagot po dito po ay 546.17 po. Yung FBC? 546.17 po. Hindi ko lang sa ano yung BA? 36 po. Yung BC? Ba? Yung BC po is 546.17 po. Anong sagot mo sa ano, FBA? 36 po. Tama ba yung sagot niya? 36? Glasso, tama. And si Mr. Marquez? Tinib ko na lang po, sir. Sige, saan ko makikita? I-send mo, i-PM mo na lang, ano, or sa GC.
Anong sagot? Paano mo? Tama ba, class? Ang okay, thank you so much, Mr. ano, Marquez. So, dito, class, ang nakuha kong sagot. Ay, paano na yan? Paano ibalik yan na bura? So, anyway, class, ang sagot niyan ay, ang nakuha kong sagot ay FBA is equal to, pasabi na lang, class, kung tama yung nakuha niyo, ha? Kung pareho tayo na nakuha. So, ang sagot ay 420.43 Newton. And then dito naman ay 475. Ganyan din ba nakuha nyo, class? Hello? Ganyan ba nakuha nyo? Sino nakakuha? Wala? Ay, naku. Kung graded recitation ito, si Mr. Marquez lang ang may grades. Ano? So, yan, class. Hindi ko sure kung tama ako, pero yan yung nakuha ko. So, basta ganun lang. Any comments? Pwede pong paulit kung paano pa-resolve. Kung paano isolve? Hello? Yes, sir. Kung paano isolve? Nawala na. Sige. Step tayo, ha? Paano ba? Oh, yung mga calculator nyo? Atin kung pare-pare tayo ng sagot. So, ganito lang yan. Una, i-draw muna natin. So, meron tayo ditong weight na 60. Multiply natin ng 9.81. Ang equivalent nito ay 588.6. Okay? Meron tayo ditong... Ay, pangit. So, meron tayo ditong... Meron tayo dito force na 5 axis. Ano? Tapos meron dito 45 degrees. Ito yung A, ito yung B, ito yung D. Ito naman yung C. So ito, class, ay FBA. Ito naman ay FBC. Tapos ito naman ay F, ay weight pala, I mean. So, ito. FBD or the weight. Ano? Or the weight. Ano ba naman? Nawawala. Ano ba ibalik yun? Ay. So, ito. Pipindot yung eraser. Ito na gagamitin. So, meron tayong weight na 500. Tutom na.
kasi hindi pa ako naalmusal. 588.6 meron tayo ng indicator para paano nakuha yung sagot. So, yan. So, E, C, D, F. Ito ay 45 degrees. So, summation of forces along X equals to 0. So, ang X natin ay isa-set natin na positive ay going right. Ano? So, yan. So, una, consider natin yung FBA. Ito ay FBA. FBA naman ay pwede nyo din plus i-draw dyan sa papel nyo kung mayroon kayo FPC. Draw nyo na mas maganda. Ano? Ito naman ay FBD or D way. So, summation of forces along X is equal to 0. So, meron tayo ditong FBA negative plus kasi ang sinet na positive ay going right. Ano? So, negative yan kasi going left. So, FBA multiply natin sa X, yung X class para makuha natin X component nitong FBA cosine. Ano? But since meron tayo nitong ganitong angle, ang cosine nito ay adjacent over the hypotenuse. Ano? Or 4 over 5. Ayan. Plus going right. Ito naman FBC cosine ng 45 degree. Meron ba tayo ditong ano X nito? Wala kasi going down lang siya ano, ang y axis siya. So minus 0 kasi pababa pero is equal to 0 pa din. So ito class by this equation, ano? Alam niyo naman ata yung ililipat lang sa kabila para makuha ano. Ilipat lang natin sa kabila, so makukuha natin na ang value ng FBA kasi pag nilipat ito class sa kabila, magiging positive ito. Is equal to 2 cos 45 degree over 4 over 5 FBC. So, ganyan class. So, ito ililipat sa kabila and then ididivide by 4 over 5. Ano? So, ganyan na class yung ibibigay ko. Hindi ko na ibibigay kasi mga point yan. So, itry nyo. So, pagkasal nyo class, stuck nyo agad sa A. Para hindi nyo na kailangan pang i-ano, nakastuck na sa A. Shift stuck sa calculator nyo and then sa A. So, next naman, summation of forces tayo along Y. Plus to 0. So, dito naman, iset natin na pagpataas ay positive. So, meaning dito class, kung positive ang pataas, so ang y component ng FBA natin ay positive kasi pataas siya. So FBA pag positive class, pwedeng hindi na kayo magsulat ng ano ng sign, ano, understood as positive. So FBA multiply natin sa ano yung component niya along y? So sin theta ano. Pero dito since given na yung ano niya, yung 3, ano, yung 3, 4, 5, ano, ang tawag ang term. Basta yan, since given na yung class, so, meron na tayong 3 over 5, ano. So, going up pa din. Nagka-klase pa. So, ayan. So, plus FBC. Pataas din class yung FBC. So, FBC, dito naman class ay sine theta naman. Ano, kasi along y tayo. So, sine degree. So, go. So, ano itong, ano nito? So, ito ay 588.6. Ano? Equals to 0. So, lalabas class na meron tayong 3 over 5 FBA. FBC. Kung ano yung ano, class, basta importante, malagay nyo yan. Pwede din nasa unahan yung 45 o pwede nasa ulihan. Equals. Equals na natin class kasi negative ito ilipat natin. Ano? Para maging positive. So, ayan. So, since meron na tayo niyan class, so meron tayo nitong, ano, equation 1 natin ito. Tapos ito naman yung equation 2 natin. Meron tayo nitong ganitong equation 1. So, that FBA is equal to cosine 45 over 4 over 5 multiplied
by FBC. So, i-substitute natin dito, class, dito, para makuha natin yung value ng FBC. Ano? So, pag pinag-substitute natin yan dyan, 3 over 5 multiplied by cosine 45 degree over 4 over 5. Okay. FBC plus FBC sine 45 equals 588.6. So, ayan class, makukuha na ng value ng FBC. Ano yun na FBC? Anong bukas ang FBC? Ano? Ito ang value ng FBC. Ano? 456 newton. Nakuha. Kung halimbawa, ibig sabihin, pagkakasin. Kung halimbawa, sinet, inassume natin na yung symbol B ay negative natin, sabihin, so, sa class. So, FBC, makukuha na natin yung value ng FBA. I-substitute lang natin dun sa equation 1. Ano? Daw is equal to cos gutom na. Maral. Sabi, cosine 45 over 4 over 5 sin 76.6. So, makukuha ang value ng FBA na 420.43. Nabura na naman. Yun class. Escape. Ay, yan pa pala. So, 43 newton. So, yan class. Para ma-check natin kung talagang nagsasatisfy dun sa equilibrium, i-check natin kung balance ba, kung hindi ba gagalaw ito. Ano? So, check natin yan kapag pinag-compare natin, na ma-check natin yan kapag ito ay equivalent dun sa sum ng y-coordinate nitong dalawa pag pinag-add. Y-coordinate nito. Ng FBAY plus FBCY. So, paano? Check natin. So, FB multiply natin ng 3 over 5 plus. Class, nakuha nyo kung paano?
10 class. So, may tanong? So, ayan class. Ano? So, next problem tayo. 19. Hello. Merong may tanong sa inyo? Okay, wala. Sige, next. So, ito naman class, another example, pag meron namang spring. So, determine the required length of chord AC in figure 3-8A, so that the 8 kilogram lamp can be suspended in the position shown. The undeformed length of spring AB is L, okay, and AB is ay, ito class, ano, namali lang ito. Pero ito ay unformed ito. LO, ito yung LO. Ano? Yung value ng LO na equal to 0.4 meters. Ano? And the spring has a stiffness of KAB 300 newton per meter yan class. Per. So, paano ba ito isolve? So, ganito yan. So, again, mag-draw muna tayo ng free body diagram. Ano? So, ganyan. So, meron tayong 8 kilogram lamp daw. So, again, hindi pa ito yung weight, mass lang ito. So, anong value? 8 multiplied by 9.81? 78.48. Oh, 78.48. Ano yan, Miss Labaro? Okay, thank you. Newton. And then, ito naman class ay FAC ito. Force AC ito. Ang angle niya ay 30 degree. Dito class, ang hinahanap, pinapahanap sa atin dito ha, yung length daw nitong AC. Ito ang hinahanap natin, itong cord na to. Para maano yung equilibrium. Ano? So, ito class. Ito. Spring ito ano? So, ganyan. Para korontrahan. Ano? So, ito ay FAB. So, paano natin makukuha yung value ng FAB? Yung nakakalam, paano natin makukuha? Paano? Hello. Parang hindi na nag-iintindihan. Andiyan pa ba kayo? Sino ang makakakuha? Sir. Yung ano? Yung FAB po equal siya sa ano, K times S. Okay. Ano dito yung ano, alin dito yung K? Ano yung K, ano? Yung ano po, 300 newton. Yung stiffness po. Pero, ang S dito, alin dito ang S? Yun pong 300 newton meter po ba yan? Okay, ito ang K. Ano, K yun? K itong 300 newton per meter. Ano? Ay, yung S. Yung S po, yung L minus L. Yung una pong L. Okay. So, S is equal to L minus LO. So, ang given dito, class, itong LO. So, meaning, unknown ang S. So, hindi natin makukuha yung value ng F. Ano? So, ito yung hahanapin muna natin. Ano? Pag nahanap natin to, makukuha natin yung total length nito. Itong L na to. And then, pag nakuha na natin yung L na to, by trigonometry, anong topic ba yun? Kuha natin ito, maaari na natin makuha yung value nito. Bakit? Kasi meron tayo ditong 2 meters. Ano?
So ito makukuha natin yung haba nito. Anong equations? Bawa, iset natin na itong habang ito ay ano to? Line AC ito. Set natin, AC. Tama, pinagsusulat ko. Tama ba, ganyan ba ang pag-set ng line AC? So, paano natin makukuha? Sige daw. Sino makakapagbigay ng ano? Ng equation? Class, mag-participate kayo. Ano? Kasi tinatandaan ko kung sino yung mga nagpa-participate. Ano? So, ito ata ang sa tingin kong pwede kong maging basehan ano ng naalam po na ano. Hindi nagdadaya ano. So, ano, sino makakapagbigay? Sin 30 sir ng AC. Ano? Sin 30 po nung AC. Sin ba? Di ba sir, maka-form baga po ng triangle dyan sa AC, tapos given naman po yung angle. Yes. Pero sine ba ito? Kasi pag sine ang makukuha natin ito. Hindi sir, cosine pala sir. Baliktad. Okay, cosine. So meaning, sige, nakuha natin cosine 30. Ano pa ang ano dyan? Okay, tama. Anong pangalan mo? Priya po sir. Okay, Priya. So ano pang kulang? So, ito yon. So, A cosine 30 plus L is equal to, ayun. Cosine ito at saka yung ito, equivalent to 2. So, kapag kuha natin itong to, makukuha natin yung value ng AC. Ano? So, ganyan yan. So, analyzation lang class. Ano? So, mahalaga na master nyo din yung pagsulat diagram and then pag-alam ng mga given and then yung hinap. Ano? So, ayan. So, meron tayong ano sunod na gagawin natin? So, ganito. Summation of forces tayo. Ano? Summation of forces along x is equal to 0. Positive natin papunta sa right. O, sino ma-dictate? Ano ang summation of forces along x natin dyan? Wala? Last 5 minutes. So, ayan. So, FAC po, sir. Ano? FAC cosine 30 minus 300 multiply by L minus 0.4 po. Wait lang. Minus 300 ba? Yes. Or baliktad yung pagkakagawa mo kasi sinet natin na positive papunta sa right. Ay, baliktad po. Yung negative po pala yung FAC. So, lalabas na negative FAC. 30. FAB. Ano? Equal to ano class? Zero. Kasi wala man nun x yung weight natin. Ano? So, equal to zero. So, dito naman sa summation of forces along y plus to 0, pataas yung ano natin, positive. So, ano? Sino makakapagbigay? Sir, FAC sine 30 minus 78.48 newton equals 0. FAC sine 30 minus 78.48 newton equals 0 po. Okay. I-ano nyo na lang class ha, i-chat na lang sa GC ha kung sino yung nag-ano. Yanes, kung sino mga nag-recite ano, dun sa pinatanong ko, Spanyol. Okay. So, FAC sine 30, ano? Equals to 0. So, ano nang next step natin? So, makukuha natin na agad yung value ng FAC. Ano ang value ng FAC? Anong value ng FAC natin?
Sige daw. Sige. 156.96 Newton. Okay, 156.96 Newton? Yes. Okay, correct. So, pag nakuha na natin yung FAC, makukuha natin yung value ng FAB. Tama? Anong value ng FAB natin? Anong value ng FAB? Sir. Ano? 135.93 po. 135.93. Mali yan. Tama, tama. Pero halat lang. So. Wait lang. Pero tama yun. Paano ba inyari? Wait lang, class ha. Wait ko muna. So anyway, sige, hindi na natin alisin yan at anong oras na. So anong sagot mo? Tama yung sagot mo. Pa-pit down. 135.93 po, sir. Okay, 135.93. So meron na tayong value ng FAB na 135.93. Since meron na tayo niyan, substitute na natin dito. Makukuha na natin yung value ng S. Tama? So FAB... 135.93 is equal to K, 300. Ano? Multiplied by S. O, anong value ng S? Value ng S? Okay, 0.453. Ano, yung value ng S. So, since meron na tayong value ng S, makukuha na natin yung value ng L. Ano? So, paano? So, 0.53 is equal to L minus LO na 0.4. So, anong value ng L natin? So, 0.853. Ano? Since nakuha na natin to, substitute natin dito, makukuha na natin yung value ng yung length ng cable AC. Ano? So, makukuha na natin. So, anong tamang sagot? Anong sagot? Anong sagot? So, ang sagot ay, anong sagot, class? 1.32. Oh, yun ang tama sagot. Ano? So, masasolve natin siya ng ganyan. I-draw na muna ang pre-body diagram. And then, alamin yung mga given and then yung unknown. Tapos, isolve na ano, summation of forces along y. And then, makukuha nyo na. So, naintindihan. So, yun class. Ganyan ang pag-sagot. Ano? First, body diagram muna. And then, expose nyo yung mga forces kung anong direction niya. And then, yung mga given. Tapos, mag-summation of forces and summation of forces like mean sa x and y, set yun sa 0 para ma-attain yung equilibrium. Tapos ganyan, analyze ang figure. So, ayan. So, next, naintindihan. Okay. So, how about three-dimensional force systems? 12:30 na. So, okay lang class na ano, mag-extend tayo kahit ilang minutes lang para may ano ko lang ito sa inyo. Mabilis lang to, last na to, three-dimensional force system. So dito naman class, since three-dimensional siya, exit ko nga muna at stop sharing muna. Alisin ko lang class itong nakaharang. Ay, okay lang pa. Kahit nakaharang, alisin ko na muna. Keep.
Nakikita niyo pa din yung screen? Hello? Nakikita niyo pa? Hindi pa. Hindi na, sir. Hindi na. Okay, sige. I-ano natin ulit. Natin ulit. So... Sana nakikita niyo na? Yes, sir. Oh, so dito naman class, three-dimensional four systems. Ano? So pag sinabi naman three-dimensional siya. 'Yan. So tatlo naman. So katulad kasi natin, 'di ba, nag-start tayo sa ano lang, sa plane lang. So dalawa lang siya. Ano, x and y lang. Tapos naman three-dimensional na siya, x, y, and z. Yung lang set niya lang as for along summation of forces along y equals to 0 and summation of forces along z is equal to 0. So, ganyan lang class. Yan lang yung dapat yung mata na concept ano, and equation. So, sample problem agad tayo. So, yan. Determine the force in each ball to support the crate shown in the figure. So, ito class figure na to, three-dimensional siya. So, sino class mga kapag, so, I mean, ganito yan class, kung paano i-solve. Parang katulad din ito class ng pag-solve ng force vector. Ano, dun sa napag-aralan natin noong nakaraan. So, alamin natin yung mga ano niya, yung Cartesian vector. So, sino makakapagbigay ng ano, ng Cartesian vector ng... Sino makakapagbigay? Cartesian PC, FAC pala I mean. And then, A. Sige class, sino makakapagbigay ng ano? Ng Cartesian vector ng FAB? Sir. Ano? Yung FAB po ay negative 3i. Okay. Negative 3i minus 4j. Okay. Ay. Tama, tama. Go ahead. Plus 8k po. Okay, very good. Oh, how about yung ano naman? Yung BC, yung AC, I mean. Sir, try lang po. Sige. Negative 3i plus okay. 4j plus 8k. Okay, very good. Tama. How about FAD? FAD. Wala. Walang given na value class. Ano? Walang dimension dyan na naka-state. Ano? So, ito, FAD is equivalent to FAD. Anong-ano yan? FADI. So, ayan. So, how about class naman yung ano? Yung weight. So, anong value ng weight? Times. So, yun na yun, class. Yan na yan. Ano? Yan na yan. Pero kung, ano, kasi ito kasi naka-pound siya. So, kung i-convert pa siya, pag in terms naman sa pound class, kapag ano naman nun, yung katumbas niya naman ay 2.4. Ano? Hindi naman 81. Pero ito class, ito na yun. Ito na yung tinutukoy dito. Wait, ano? Ito na yun. So, ayan. So,
paano siya solve? Sino nakakakita nung ano, nung way nito? Paano natin isa-solve? So we all know class, alam natin class yung concept nung force vector. Ano? 'Di ba sa force vector natin, ang force AB, kapag kukunin natin yung magnitude niya, ay ibig ko sabihin yung Cartesian vector niya, yung resultant vector ata yun. Basta yung resultant vector yan. 'Di ba? Ang equivalent ay yung ganito over tapos yung nakaslant. Naalala nyo? So ganyan yun lang class. Ano? So i-substitute natin. So anong value nito so, in terms ng ganito? Yung makakapagbig. Equivalent ito sa so, ganyan yung class, ano? So, sige. I-ano ko na lang ito sa inyo. Ibigay ko as ano? Assignment ba? Pero dapat mapasa nyo ngayon lang din. Ano? Kailangan ako ng time. Kung sino yung makakapasa ng ano, nitong gawang to hanggang kahit sa ano na lang, sa messenger ko na lang, ano? Kung sino makakapasa. I-PM sa akin, ano, kung sino yung makakapasa, bibigyan ko na lang ng points, ano. So, ganito ang pag-solve niyan. So, dapat hanggang, ano yun ha, hanggang ano lang, 1:30 lang. So, 30 minutes. So, ganito yan. So, ang pag-solve niyan, una hanapin natin yung value nito in terms ng ganito. And then, yung sunod natin ay yung same with FBC. Ano, again ha, be honest ha, sa pag-ano, solve. So, ganito lang din yan. So, F over yung F. So, parang lalabas na ganito yan. So, negative 3i minus 4j plus 8k over square root ng negative 3 squared plus negative 4 squared plus 8 squared. So, ganyan yan. Same dito. Ano? And then, once na nakuha nyo na siya, saka kayo ma summation of forces. Ano? Once na nakuha nyo na yan, saka kayo ma summation of forces along x. Ano? Pag nakuha nyo na, saka kayo, anong oras na ba? 12:40 na. Saka kayo ma summation of forces along x, and then summation of forces along y, and then summation of along z. So, ang makuha nyo dyan, tatlong ano? Ang nyo dyan ay yung ng B C at saka yung FD. Yun yung value AB FAC and then FAD. Yun yung tatlong force na makukuha nyo. Ano? Ganyan. So, set nyo na muna siya ng ganito. Hanapin nyo yung resultant vector niya. And then, pag nakuha nyo na yung resultant vector niya, ma-summation tayo sa along x. Kung saan ang tinutukoy ng x, yun yung may mga i. Tapos yung tinutukoy yung j. And yung tinutukoy naman ng z, yun yung may mga k. So, yung mapupunto, ipag-a-add-add nyo lang siya, equals to zero. Ganun lang. So, meron naman tayo ditong ganito, itong figure na to. So, makukuha nyo yung value niya. Ano? Anong oras na ba? 12:42 na. So, ayan. So, yun class. So, ito, anong value nito? Sino makakapag-dictate para maging madali na yung pag-solve nyo mamaya? Sino nakakuha nito?
Negative 3i minus 4j plus 8k all over 9.43, sir. Wait, ulit. I-ano mo na. And negative 3i po over 9.43. Naka-point system ba yan? I-point mo na lang. Naka-fraction ka? Ay, opo, sir. I-point mo na. Negative 3, divide ito. Ano po? Negative 0.32i. 32. Okay, 32i. Ito class ha, i-ano natin, since maliliit na value ito, i-3 at 3 ano natin, itatlohin natin, ano? So, anong tatlo nito? Since maliliit siyang masyado. 318 po, sir. 318. So, 318. Itong isa. Negative 0.424, sir. 424, J. J po. Tapos, ako. Itong isa. 0.848K po, sir. Plus, positive po. Ano, 0. Point, ano? 8848 po, sir. Okay, K. Ito class, meron itong ano ha, baka malito kayo ha. Kasi hinahanap kasi natin yung value ng ano. So meron itong ano, FAB. Ano? Meron yan. Meron yan dyan. Para makuha, para mag-form tayo ng three equations, three unknown, na involve itong FAB, FAC, and FAD. Ano? So, kasi ito yung class force na tinutukoy eh. Yung force na tinutukoy nung sa AB, itong sa AB na to. So, dito naman class sa ano, FBC, ganyan din ang gagawin nyo. Pero, i-include nyo yung FBC. Ano? Ilagay nyo yung FBC. Ay, FAC, I mean. So, ang makukuha nyo din yan, in terms ng ganito, tapos may FAC. Ano? Tapos, pag nakuha nyo na yun, i-ano nyo na, summation of forces nyo na. Kasi meron tayo nitong ganito. Meron naman tayo nito, FADI. Ito yun. Tapos, lalabas class na three equations, three unknown ang makukuha natin. Ano? Kasi dito, ang hinahanap natin ay three din. So, ito yung equation 1, equation 2, equation 3. So, ayan. Tapos, ito naman class, ano naman siya? Wala na, ano, given naman itong value to. With coordinate. Ano? So, ayun. So, kaya ba? Kaya bang masolve? Pero isolve na natin para ano, matapos na. Sige na. So, sino makakapagbigay ng FBC? FBC. Itong FBC naman ay magkaiba lang siya ng sign. Ano? So, magiging itong 0.318i plus naman 0.424j. Okay? Sir, FAC po ata yun, sir. Ay, sorry pala. Sorry, FAC. Okay, FAC. So, plus 0.848 K multiplied by FAC. Multiplied by FAC yan ha. So, since meron na tayo yan plus, summation of forces along yung mga Y, i-combine natin. Ano? Combine. So, ang mapoform natin dyan ay 0.0318 I negative dito. Minus si, may ano to class ha? May FA ano to, kanya yung ano ha, yung nakaano sa kanya, yung force na hinahanap. AB. Lahat ng may I, i-combine. Lahat ng J, i-combine. Lahat ng K, i-combine. So, ayan. 0.318 IFAC. Ano pa yung I dyan? Yung FADI. Plus FADI equals 0. So, we have equation 1. Yung equation 2 naman natin, 0.044J FAB plus 0.424J FAC. So, meron ba tayo sa J?
Wala. Ano? So, equals to? Zero. So, ano yung isang equation natin? Tantay sa taas magsulat. Equation natin ay 0.848K FAB. Okay, positive yan, plus 0.848K FAC. Meron tayong value ng K class. Ano? So, minus 40K equals 0. Ayan class. Known. So, class, kukuha natin yung mga value. Analyze class ng mga ano, yung mga equation. So, i-check na yung equation 2 natin, itong nasa baba. Ito. So, kapag pinag-transpose natin ito class, anong magiging equivalent nito? Negative 0.424 J FAB. Tapos, ito naman ay 0.424 J FAC. So, pag binaglipat natin, ito magiging positive. So, positive 0.424 JFAB is equal to positive 0.424 JFAC. So, meaning, yung FAB is equal to AC. Okay? Nakuha? So, kung meron na tayo niyan, pwede na natin isa-substitute dito. Ano? Or dito. Para sa equation na to, ang maging unknown na lang ay it's either FAB or FBA. So, makukuha na natin. Ano ang value ng FAB and FBC natin? FAB and FAC pala, I mean. Sino makakapagbigay? B at saka FAC, anong value? $23.58 po, sir. Okay, very good. Tama, yun ang sagot. Si sinong nakakuha? Anong pangalan? David po. 23.58 pounds. Tama. Oh, so yun ang tama sagot. So, nakuha na natin agad to dalawang. So, isa na lang ang hinahanap natin. Ang hinahanap natin? Yung FAD. Anong value ng FAD? Substitute din natin dun sa equation. Itong equation naman na ito. Ito. Yan. Anong value ng FAD? 15, sir. Ano? 15. Tama, 15. 15 ang tamang ang sagot. So, ayan. So, sino yung nakakuha ng tamang sagot? Sabalan. Ano? Sabala dyan. Okay, Miss Sabala. Thank you so much. So, ano, naintindihan class? Kung paano? Baka pala class malito kayo, ano? Baka malito kayo. So, ito class, dito class sa summation of forces na to, X, Y, and Z. Ang tinutukoy nito class, itong I, J, and K. So meaning, pwede natin, kasi itong na to, pwede natin siyang i-rewrite din as negative 0.318 X minus 0.424 Y. Ganyan. Para lang ma-denote natin, ano, so dito, yung X natin is yung nasa I, tapos yung Y naman natin yung J, and yung Z naman natin is yung K. Kaya, ito class dito, pinapakita lang nito, itong mga equation natin na to, na ang tinutukoy nitong bawat value ito ay yung X nila, pag I, yung X nila sa FAB, kapag J naman, yung Y nila dun sa ano, FAB, yung ano nila.
So, pwede din natin class na hindi na to ilagay. Ano, pwede naman natin ilagay para matandaan natin. Pamalito kayo sa pag-solve. Pero ito kasi talaga, ito kasi direction ang ito kasi ang tinutukoy nito ay direction kung nasaan siya. Pwede natin isulat na instead na isama pa natin yung y, pwede natin hindi na natin isama yung i. Kasi nag-summation na tayo. Basta tinutukoy natin is yung along x or along i. So, pwedeng ganito na lang ang isulat natin, FAB minus 0.318 FAC plus FAD. Pwedeng ganyan na lang isulat natin. Ano? So, ayan. Yan class, para hindi na tayo malito. Kasi ang tinutukoy lang nung i, yun yung x component nung vector na to. Ito. Itong vector na to, yun yung x component niya. Yun namang j naman, yun yung y component, and yung k naman, yun yung z component niya. So, ayan class. Naintindihan? May tanong? Class, i-chat na lang ako kung sino yung mga nagsagot. Di ko matandaan. And then, kung ano yung sinagutan nyo, kung ano yung binigay nyo sa akin na ano, kahit i-PM nyo na lang. So, ayun. So, yun class. Naintindihan? May tanong? Sino may tanong? So, salamat.